Ayan guys, so magluluto tayo ngayon ng talong. Didip natin siya sa harina. Tapos itong harina ay nilagyan ko siya ng asin, paminta, at saka konting magic sarap, at saka isang itlog. So itatry natin kung ano yung kalalabasan niya na ginaganyan ko siya. So experiment lang to ha. So, ito na yung example niya na pinirito natin. So, kailangan yung mantika natin ay ganyan karami para naka-float yung yung talong natin. So, tinry ko lang siya guys kasi ang dami naming talong ngayon. So, ito na yon. Yan. Don't worry guys, nagugas naman ako ng kamay kahapon. Yan. So, ilalagay natin siya dito sa may itlog. So, again, kailangan lang natin siyang ganun. Yan, try lang natin to guys. Experiment lang natin sa talong. Tapos, ihuhulog na natin siya. Ayan, so, sure lang natin na nakadip siya. Ayan. Ayan na yun. Hulog na. Ayan. So, try lang natin to guys kasi wala akong naisip na experiment ko lang. So, kailangan nakadip siya. Tapos, yung paglagay nyo ng harina guys, kailangan medyo lapot-lapot siya, no? Para kakapit yung yung nalagyan natin. So, yan. At hintayin lang natin na mag-golden brown siya. So, mas maganda kasi guys na mas marami yung mantika na nilalagay natin para marami yung malalagay natin na mga talong. So, itry nyo to guys sa inyong mga bahay, mga mommies. So, ayan. Ayan. So, hintayin lang natin na mag-brown siya. Tapos, meron pa ulit. Ayan. So, diba guys, naalala nyo yung nag-ano din ako ng talong with tofu kasi nga sa dami nga ng tofu ng talong namin. Ayan. So, isa lang yung itlog na nilagay ko dito kasi nga trial lang naman to. So, itatry natin na gumawa ng something animation sa pag mga marami kayong talong. Yan, harina lang, pwede na, diba? Ayan, basta marunong lang kayo mag-dip. So, i-dip natin yung piniprito natin. Ayan, yung piniprito natin ay medyo brown na siya. So, hintayin na natin na maging golden brown bago natin kukunin. So, i-check na natin guys kung so, hindi pa siya brown. O, diba? Medyo crispy siya. So, itatry natin siya ngayon. Papatikim natin sa mga diba? Ito yung tinatawag na finger eggplant. Hintayin lang natin na mag-brown siya. Hindi na natin yan. So, nagtataka sila. Ay, bakit ganon? Kasi nga, at naman ang mga bagay guys ay kailangan natin discard yan. Kasi nga, ang dami namin talong. Kaya, ito yung ginawa ko. So, hindi siya lalambot. Try lang natin. So, talong is real. So, balik rin natin siya. Hindi tayo masyadong nasa.
Yung pagpipito kasi ng talong guys, dapat inuunan nyo yung likod, yung balat niya. Kasi automatic na maluluto din yung harap niya. Diba? Ayan. So, ang sausawan nito, alam nyo na, toyo at saka may kamatis, saka konting sibuyas. Yun yung, ano niya, toyo niya. Okay? So, ayan. So, naging, ano na siya guys, nakita nyo naman. Ayan. Tapos, ano na natin siya, i-drain na natin siya later. So, guys, ito na yung sausawan niya. Kamatis at saka may sibuyas. So, ito na yon. Finished product na natin. Ito pa ang ngayon guys, yung finished product natin, yung talong, at saka ito pa yung sunod. So, ito yung ilalagay natin dito guys is toyo lang, suka, tsaka kung gusto nyo ng lagyan ng sili, nasa sa inyo na rin yun. So, i-check natin kung masarap ba siya. So, wala siyang toyo guys, no? So, hindi ko siya, nakatikman ko na siya, and then, yung talong, crispy siya. Kasi nga, di ba nilagyan natin siya ng harina. So, yun lang.